Pili na po. 50 lang po yan. 50. Magkano po? 50 lang po yan. Ito na sa'yo kasi combo rin naman to. Okay na? Tara na. Ayun. Okay lang. Sakay na kami. Shout out ka, te. Hello guys. Kaya po. Ma. Ma. Dugo. Baga. Ha? Baga. Yan yung pagkain. Mga ano mo, oh. Seafood. Ano bilhin mo? Apple? Ano ba yung apple? Sherbet sir, sherbet po madam. Sherbet sir. Ano mag-apple? Bagya-bagya, walis-walis. Nali na nga sa patali. Ano itong tawag na rin yung dati. Kuya, 20 lang. Mga gulay. Mga broccoli, oh. 100. Broccoli. Oh. Labanos. Ano? Kenchay. Ano to kay? Ano to? Ano pa mo bibilin mo? Wala namang prit. Wala namang prutas na dito eh. Yung nabungad na yun eh. Benchiko lang po yan. Benchiko. Siya talaga yung ano, kasama ko. May na ano na, kaya pang bumili. Maghanap kita sa bara. Maghanap ng... Hanap ng mura. Mapapamura ka na kakasiksik. 50 tumpok mo yung kamatis. Vitamin B1. Ha? Yung alin? Chapsoy? Sige, bili. Asa yung pera? Kita ka ng silon ka rin mo, pinakabuhi. Alin? Wala. Nasa iyo lahat. Ilang kilo? Chapsoy yun. Chapsuy! Broccoli. Ha? Ate, 110 na lang yan.
Sige na. Kulang pa na, parang kunti naman yan. Madami tayo dun. Dagdagan mo na kaya. 100 pa. Bibili. Bakal kita sa iba-iba pang Kasi marami tayo doon. iba-iba pang Ibang gulay, ibang luto na naman yun. Wala nga yan. Dagdagan mo na yan. 100 pa ulit. Oh. May tugtog. Ito lang po. Tali sasa pa, tali sasa. Dami ng tao lalo kasi hapon na. Tali sasa pa, tali sasa. Pili na po. 50 lang po yan. 50. Magkano po? 50 lang po yan. Ito na sa'yo kasi combo rin naman to. Okay na? Tara na. Ayun. Okay na. Sakay na kami. Tali sasa. Shout out ka, te. Tali sasa pa, tali sasa. Huwag na. Bit na lang. Tara na, sakay na tayo. Pwede, ikubag. Isang ikubag. Di ba dati dyan yung pahalik? Wala na pala. Yan yung dati oh. Ano? Saan? Kanina kasi dun sa ano, di mo na. Ah, exit na pala yan, dating labasan.
Alabang, Ayala, Pitix. Ano ba Pitix? Daming bit-bit. Nagtaanberg Bridge. Post office. Yan PGH oh. Duman na kami dito sa PGH ulit. Galing kaming Quiapo. Oo. Oo. UP bro yan. UP Diliman. De La Salle University. Lawak. Saan? MOA. Yan o, Ferris wheel. Makapag-aaral ka, Cavite.
Kitchen Wave eh. Shitty kayo. MOA. Labas! Mowa, mowa, lalabas to. Mowa, mowa, grabe sa loob. Mowa! Mowa dyan, mowa! Grabe sa loob, grabe. Nahari ang carousel. Mowa ba, mowa, mowa! Nanangan pa, nanangan, oh. Saka dito, Naparadyo lugon. Malayo sila. Ha? Ano? Ano? SMDC. PTEX ulit. Sabi dun sa ano, sa nag-comment sa ano ko, parang anong airport. Magdala ka ng tasa. grabe ang tao to. Gate 7. Gate 7. Gawin na kaming tansa.
Ayan at dito na kami sa ano, Tansa. Madilim na. Sanang ano, parang napirsa talaga yung kamay ko. Para ito yung kinuha na ng dugo. Kasi ano, simula sa Pitex, nakatayo ako. Tapos nakalambitin yung kamay ko. Parang napirsa yung ano ko, yung dito banda kinuha sa ano, sa kanang kamay ko. Parang nangalay. Tapos kakaiba yung ano dun sa pagkuha ng dugo ko, nanibago ko dun. Itong kabila ko tinusok pa. Tinusok ng ano, parang injection, tapos pinahigop ko yung ano, dugo. Tinist nila. Doon sabi ko lang, pag nagdodonate ako, ano lang, interview, tapos ano, kuha na talaga ng dugo, tapos kung ano yung sample, yung maliit na puti, parang napirsa talaga yung balikat. Anong oras na kaya yan? Lobat na ata cellphone ko. Oh, 6:33. Umalis tayo kanina dito, ayan o, 7 ng umaga. Alas 7, 6:33. Bagay, mabilis lang naman yung pag-donate dun sa pag-donate sa dugo. Kaso yun nga, nagsimba rin kami dun sa may Quiapo. Sabay yun, nag-vlog na. Gala-gala rin kami. Naka-traffic kasi. Tapos traffic. May sinabayan na ng vlog. May ginabda rin. Okay lang? Hindi kayo naantok? Niligo nila pagdating. Oo, tapos yun, kailangan maligo pagdating dun sa bahay kasi alam niyo naman yung pinuntan natin hospital, tapos may mga bata, yung anak ko, pamangkin niya, tapos yung dalawang anak ng ate niya, na kailangan maligo ka agad. Alright? Gutom na naman ako. Ikaw? Sabi niya lang sa akin. Huh? Ha? Ano? Gutom mo? Busog na busog ako. Busog ka? Ano, gutom na naman. Na ano lang. Madilim na. Sabi nung anak natin, pasalubong. Sigurado yun. Hapon lang. May pasalubong naman kaming apple, tsaka orange. Ano ba? Ayan, dito na kami. Hindi naman traffic. Traffic. Traffic? Baby.